Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawagkal wa salat wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'ad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandara sa inyo lahat At sa mga oras na ito, ang paksa na pag-usapan natin ay isa po sa pinakamahalagang bagay na dapat malaman ng isang mananampalataya At ganoon din na kasagutan ito sa tinatanong ng ibang mga kababayan natin na hindi muslim na kanilang sinasabi na bakit nga ba mayroong jihad sa Islam? Bakit nga ba ang buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yung propeta sa Islam ay punong-puno ng pakikipaglaban o puro na lang pakikipaglaban? So bakit nga ba? Ano ba yung tinatawag na jihad? Okay, sa Islam ay meron tayong tinatawag na Siyempre, dapat natin tingnan ang turo ng Quran, ang turo ng Hadith kasi dito tayo kumukuha ng sources. Ganun rin sa history, dapat nating tingnan kung paano nangyari ang jihad, paano nangyari ang bagay na ito. At ano ang kahulugan ng jihad? Ang jihad ay pakikipaglaban. Ngunit ano ang dahilan? Ano ang dahilan kung bakit ang Muslim ay mayroong tinatawag na jihad? Ang jihad sa Islam, ang jihad o pakikipaglaban ay hindi lamang ito sa mga Muslim. Una-una, hindi lamang ito sa mga Muslim. Sa mga naon ng mga propeta, sa Islam at sa mga sanaw ng mga propeta sa lumang tipan at saka maging sa bagong tipan ay merong mga uh, mga nabanggit na mga talata na inutos ni Allah Subhanahu wa Taala ang pakikipaglaban. Pero para saan ang pakikipaglaban? Si propeta uh, propeta Moses Alayhis Salam, propeta Musa, o propeta Musa Alayhis Salam inutusan ng dakilang tagapaglikha na sa Biblia na siya ay makipaglaban. Sa Quran ay inutusan si propeta Daud o si propeta na David, na makipaglaban dahil upang isabuhay, itayo ang tinatawag na buhay na mapayapa at makatarungan. Uh, hindi lahat ng tao ay gusto ng kapayapaan, gusto ng tinataw na pagbabago o kaya ay yung pagiging uh, isabuhay uh, yung tinatawag na katarungan. Katulad sa halimbawa, ibigay natin halimbawa sa lugar natin sa Pilipinas, Uh, ang gusto halimbawa ng uh, halimbawa noong naging presidente si Duterte ay yung tinatawag na drugs uh, war on drugs, oh? drug uh, tinatawag war on drugs. So laban sa mga uh, tinatawag na bawal na gamot, saka sa droga. So dito makikita natin hindi lahat ng mga tao ay gusto nila suport suportahan nila si tinatawag na si president na uh, Duterte sa sa panahon niya. So dahil dito, marami nangyaring patayan. Bakit? Dahil mismo may mga politik, may mga politiko, a uh, politician, ganun din may mga pulis, may mga sundalo na sila yung tinatawag na mayroon silang mga konektado sa mga bagay dito. Hindi eh, natin sinasabi na lahat dahil meron talaga na makikita natin yan, nasaksihan natin yan. Meron talaga sa kanila na may mga posisyon na kung saan sila ay tinatawag na naging dahilan din ng uh, paglaganap ng droga sa uh, sa tinatawag na lugar natin sa Pilipinas. So dahil dito, ay mapipilitan ang presidente ng Pilipinas na gamitin niya ang anumang paraan para masuportahan ang war on drugs. So dahil dito, kapag ang isang tao hindi sumunod ay talagang uh, magbibigyan siya ng leksyon. Kung hindi siya makulong, mapapatay siya. So dahil dito, ang mga propeta, bakit sila inutusan? Ha? Sample lang yun, halimbawa lang. Ang mga propeta, bakit sila inutusan? Sa Islam man o sa mga naon na mga talata sa Biblia, na inutusan sila, inutusan sila ng dakilang tagapaglika na makipaglaban o jihad para maisabuhay, ah, para maisabuhay sa may palaganap sa kalupaan ang kapayapaan, ang katarungan. Yung katarungan, yun ang pinaka-ano doon eh, yung pinaka-importante roon. At hindi lahat ng tao ay gusto ang bagay na ito. So dahil dito ay wala kang pwedeng gawin sa kanila maliban sa makipaglaban. Hindi mo pwedeng sabihin sa kanila na ano, uh, mag-separate uh, na lang kayo ng sarili, sariling ano, nyo. Hindi. Dahil sila ay makakapinsala sa lahat. So dahil sa kanilang pag, pagpinsala, ay dito ay narapat dito na sila ay uh, tinatawag na uh, labanan, makipaglaban sa kanila. So dahil dito, sa panahon ng mga propeta, ay makikita natin ang, ang ginagawa ng mga tao. Ha? Huh? Walang walang karapatan yung mga mahihirap, walang karapatan yung babae at iba pang mga bagay-bagay na kung saan ay hindi ito pinapahintulutan ng Panginoon o ng Diyos kaya inutos niya ang mga propeta, inutos sa sila na sila ay uh, iparating nila, ipalaganap nila ang kapayapaan at ang katarungan at ang katotohanan ang pagsamba na nag-iisang tagapaglika. Kung hindi sumunod ang mga tao na ito ay doon magkakaroon ng tinatawag na labanan. Okay. Dito makikita natin ang pinakauna ang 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 uh, tinatawag na jihad. Ano ba yung jihad? Ha? Uh, ano ba yung jihad? Ang propeta sallallahu alaihi wasallam makikita natin. Ang jihad sa Islam una-una ay yung uh, depensa. Defense uh, which is ito talaga ang nangyari sa panahon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung titingnan natin ang history ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa ito pinakauna na hangarin sa jihad ay self uh, self defense. Hmm? depensa. Kapag uh, ano bang gagawin mo pag may pumunta sa lugar mo na gusto kang uh, uh, gusto kang saktan. Syempre lalaban ka. So ito yung tinatawag na jihad. Jihad. Okay. Pangalawa, mamaya babanggitin natin yung ano mamaya, yung tinatawag na depensa. Dahil ito nangyari sa panahon ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Pangalawa ay upang maiparating ang mensahe ng Islam. Ah, kapag ka may mga sa panahon ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam nangyari na may mga gustong tumanggap ng relihiyong Islam Tinagap nila ang relihiyong Islam, sila ay pinatay, sila ay tinatawag na pinahirapan, pinarusahan dahil dito ang Islam kapag malakas ang malakas ang mga Muslim ay kinakailangan nila na protektahan yung mga tao na tinanggap nila ang katotohanan. So dito yung jihad. Hindi ibig sabihin na papatay ka ng nino na, na, na sinong tao o sinong mga nilika. Hindi ganoon ang jihad. Una-una, ang jihad ay depensa. Pangalawa, kung mayroong mga tao na tumanggap sa relihiyong Islam na sila ay tinatog ng mga mayihina katulad sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Bilal ibn Rabah si uh, si, si Sumayya pinatay siya na nagmamayari sa kanya dahil siya isang alipin sa panahon na yun. si Yasser sila ay pinatay pinahirapan muna bago pinatay so dito dahil walang walang lakas ang mga muslim wala silang nagawa subhanallah pero kung may lakas ang mga muslim bakit may freedom ang isang tao? Bakit papahirapan ang isang tao? So dito ay kinakailangan na protektahan ng mga tao na kung saan sila ay karapatan nila na piliin ang pagsamba sa mga isang tagapaglika. Okay. Pangatlo ay upang ipalaganap ang katotohanan at katarungan ha dito makikita natin ang Islam. Ano bang turo ng Islam? Maging mabuti sa magulang, maging mabuti sa uh, maging pantay ka sa iyong mga pamilya, agasusan uh, mo ang ano, ang yung uh, tinatawag na mga anak, uh, tumulong uh, tumulong ka sa mga nangangailangan, uh, maging pantay ang tingin mo sa mga tao. So, katarungan ang turo ng Islam. Kaya dito kapag may mga tao, pag isinabuhay ang Islam at may mga tao na ayaw sa katarungan na ito. Halimbawa, kapag may pumatay na sinadya, ang batas ng Islam ay buhay din ng kapalit, maliban kung magpatawad ang mga pamilya ng namatayan. Pero kung, syempre, may mga tao na uh, ayaw nila ng batas na ito, so anong gagawin sa kanila? Hahayaan? So dito ay meron tinatawag na jihad. Okay. So tulad na banggit natin, ang jihad ay para pagdepensa sa sarili, pagdepensa sa lugar mo, pangalawa, ay upang maprotektahan mapro, maprotektahan ang mga mayihina, mga kababaihan o kay mga tao na sila ay tumat tinanggap nila ang Islam pero hindi nila magawa ito dahil sila ay pinapahirapan o pinapatay so dito para sila ay maprotektahan para maisabuhay nila ang ano ang uh, kanilang uh, pinili na relihiyon na ito ang relihiyon Islam pangatlo ay upang maiparating sa kalupaan maisabuhay may palaganap sa kalupaan ang katotohanan galund rin ang katarungan. Okay, dito tayo sa tinatawag ng depensa. Sa panahon ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, may nagtatanong bakit ang buhay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay marami ay makikita natin na pakikipaglaban. Actually, ito ay tinatawag ng pagdepensa. Ay makikita natin bakit lumikas si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam mula sa makapapunta ng Madina. Dahil sa pinapahirapan ang mga kasamahan ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Ganun rin si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, pinagtangkaan siyang patayin ng, nang tinatawag ng mga pinuno ng mga kurais na hindi mananampalatay. Bakit? Dahil sa ang kanyang tinatawag na hangarin ay ang mga tao ay sumamba lamang sa Diyos na nag-iisa, na lumikas sa ating lahat. Yun ang hangarin niya. Yun ang dahilan. Yun ang kanyang mensahe. Pero marami sa kanila, halos lahat sila ay may kanya-kanyang mga ribulto. Ayaw nilang iwanan ang bagay na yun. Hindi naman, hindi naman sila at ah, tinatawag na hindi nakipaglaban sa kanila si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero ang ang una ay sila ay pinahirapan sila ay tinatawag na sinaktan kaya may mga na, na, mga napatay ng mga ah, mga nagmuslim sa panahon ni propeta sallallahu alaihi wasallam dahil dito ang una ginawa ni propeta ay lum, lumika siya mula makapapunta ng Madina para maisabuhay niya at maisabuhay ng kanyang makasamahan ang dakilang relihiyon na ito na ito ang pagsamba sa nag-iisang Ano bang turo ng Islam? Pagsambahin mo ang nag-iisang Diyos. Okay, yun ang pinakaturo ng Islam. At maging makatarungan ka sa mga nilika. Napakaganda ng turo ng Islam. Maging mabuti ka sa mga kapwa mo. Napakaganda ng turo ng Islam. Yun ang turo ng Islam. Okay, pangalawa, na makikita natin sa pamumuhay ni Propeta Sallallahu sallam Wasallam nung dumating sila sa tinatawag na Madina, dito makikita natin kung bakit nabuo, nagkaroon ng jihad o bakit ang buhay ni Propeta ay pakikipaglaban. Bakit? Si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay lahat ng mga labanan o makikita natin sa history. Unang-una nangyaring labanan ay sa Badr. Ang labanan sa Badr ay ito ay sa labas mismo ng Madina. Napakalapit ito sa Madina. Ang mga Quraysh ng Magka, ay sila ay nag-ipon-ipon at sila ay pumunta ng badar kaya nagkaroon ng labanan. Hindi sila umalis doon bagkus ang kanilang hangarin ay ipakita nila na malakas sila na ano, at makipaglaban sa mga muslim. Nangyari ang labanan sa Badr. Labanan yun. Saan nangyari? Sa Madina. Sa lugar na malapit sa Madina. Sa lugar ng mga muslim. Okay. Tapos ang labanan doon. Pangalawang labanan sa labanan ng Uhud, kung saan ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay natamaan siya isa sa mga ngipin niya natanggal, nahulog siya sa isang hukay. Parang nasaktan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marami namatay ng mga sahaba. Dito, saan nangyari ang Uhud? Ang Uhud ay sa loob ng Madina. Isa sa mga lugar sa Madina na mayroong bundok na tinatawag na Uhud, doon nangyari ang labanan sa Uhud. Ito ay ganun rin na mga Quraysh na hindi man palatay sila ay umatake. Sila ay dahil nga sa labanan sa Badr, hindi sila nagtagumpay, gusto nilang gumanti, gusto nilang patayin si Propeta at mga Muslim. Bago yun, Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa magka pinagtangkaan nilang patayin. Ganun rin may mga napatay na mga sahaba, sahabas sahaba paano ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So dahil dito ay sila ay naghijra, lumikas at dito kailangan nilang depensahan ang kanilang sarili. So dito yung jihad. Pagkatapos noon, hindi sila nagtagumpay, bumalik sila. Nagkaroon naman ng pagtitipon ng mga Arabo at ibang mga Hudyo. Karamihan dito ay mga Arabo at muli nagkaroon ng labanan sa handak. Yung handak ay yung pinakamalaking hukay na kung saan hukay ito na pinalibot nila sa Madina para hindi makapasok ang mga at tinatawag ng mga hindi mananampalatay ng Quraysh at iba pang mga Arabo na gustong gumawa ng masama sa mga Muslim. So makikita natin sa history ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, depensa, depensa, depensa. Okay, tingnan natin. Pagkatapos nang nangyari ito, marami na patay sa kanila. Subhanallah, ang gusto lang ay ang Islam. Ang gusto lang ay yung tinatawag na pagsambasan ng isang tagapaglikha. Pero hindi natuwa itong mga... Kasi may mga tao na kung saan ang kanilang gusto ay yung sariling interes lamang nila kahit alam nila ang katotohanan. So dahil dito, dahil sa kanilang pagmamalaki, ayaw nila ito. So hindi lang sila uh, uh dun lamang. Bagkos gusto pa nila na apatayin uh, ang mga Muslim si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. So dahil dito, makikita natin na ang pagbukas ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sa tinatawag na Makkah. Makikita natin kung ka, gaano kaganda, okay, ang tinatawag na turo ng Islam. Dumating si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, mahigit 10,000 uh, sila o, na, o sobra pa na pumasok sa Makkah. Bakit bakit nila pinasok ang Makkah ang mga Muhajirin, ang mga Uh, kasamahan ni propeta sallallahu, sallallahu alaihi wasallam si Abu Bakar si Umar si Uthman si, si, Ali at iba pang mga muhajirin iniwan halos lahat nilang kanilang kayamanan sa Mecca hindi pumayag ang mga Quraysh na may dalhin sila na kanilang kayamanan at ito ay uh, inangkin ng mga Quraysh ang mga kayamanan ng mga Muslim subhanallah so lumika sila wala so dahil dito ay ang propeta sallallahu alaihi wasallam at uh, kabilang din sa nangyari na uh, dahilan ng pag uh, pagsakop ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Makkah ay yung kasunduan sa pagitan ng mga Muslim at hindi Muslim ay sinira ito ng mga hindi mananampalatayang Quraysh. So dahil dito siya ay pumasok sa Makkah. Ang kagandahan, ang pagkakaiba na makikita natin yung buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung awa ng Islam sa mga tao. Pumasok si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Makkah. At nung sila'y dumating doon, sinabi niya na sino man ang pumasok sa bahay ni busufyan ay tinatawag na amin. Payapa siya, walang pwedeng gumalaw sa kanya. Sino man ang sarado niya ang kanyang bahay, payapa siya, walang pwedeng ano sa kanya. Sino man ang pumasok sa kaba, pu ano doon ay payapa siya, walang ano. Pinili ba ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na sila ay ipapasukin sa Islam? Kaya niyang gawin. Dahil napakarami mga Muslim o hindi niya ginawa yun. Sila ay mayroong freedom. Meron silang kalayaan na mabuhay. Okay, kaya lang ay gusto ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sakopin na maka para ma ma, ma so ma-protectahan ang mga mananampalataya, mga nagmuslim na kung saan pinapatay, pinapahirapan dito. At para maisabuhay dito, maipalaganap dito ang katarungan. Na kung saan dito kapag mahirap ka, ay walang pinapatay, o walang, walang ano sa'yo, o alipin ay walang, walang, uh, walang, ibig sabihin, halaga sa kanila, pinapatay, pinapahirapan. So dito ang Islam napakaganda. Kasi ang turin, in akramakum inda Allah at pinakamainam sa inyo kay Allah, ay sila na mayroong takot kay Allah. Hindi yung pamilya o yung mayaman o ano, hindi kundi yung may pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pareha sa Islam, ang kayumanggi, ang Pilipino, ang Arabo, pareha sa Islam. Pare-parehas, pantay tayo sa Islam. Uh, maitim, puti, anuman. Ang pinakamainam kay Allah ay sila na mayroong pagkatakot kay Allah. Yan ang turo sa Islam. So dahil dito ay na sabi niya, nung sila ay dumating kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at sinabi nila na Uh, kinausap nila at ang sabi sa kanila ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, Idhabu antum Kayo ay humayo na, umalis na at kayo ay uh, tinatawag na malaya na. Allahu Akbar. Pagkatapos na ginawa nila kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, pagkatapos ng kanilang pagpapahirap sa mga sahaba, pagpatay sa ibang mga sahaba, kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kanilang pagpapahirap sa kanya, si, uh, sinubukan nila na patayin si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ano ginawa niya? Pagkatapos nun, sinabi nila, idhabu fa antum mutallaka. Kayo ay umalis na. Kayo ay uh, ano Malaya na. Ha? Sinaktan ba sila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam? Sila ba ay pinilit na tanggapin ng Islam? Hindi. Yan ang turo ng Islam. Yan ang turo ng Islam. Kaya ang jihad ay depensa, tulad na ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam nangyari na pag-atake sa kanila, depensa. Pangalawa ay upang protektahan ang mga tao na inaapi dahil sa kanila pagtanggap sa Islam. Okay? Pangatlo ay upang maipalaganap ang katotohanan na may palaganap ang ang tinatawag na katarungan. Kaya sa Islam, napakaganda. Napakaganda. mo, kapag ang, ang isang lugar ay nasakot na ng mga Muslim, alam nyo ba na yung binabayad nila na tax ay para yun sa pangangalaga sa kanila? Ang Islam ay papangalagaan nila ang lugar na ito ng mga hindi Muslim dahil sa kanila pagbabayad ng tax. At dito, ang magbabayad lamang ay yung may kakayahan na magtrabaho. Babae, Walang kaya kakayahan na magtrabaho hindi magbabayad ng tax bata hindi magbabayad matanda hindi magbabayad subhanallah ang tanging magbabayad lang ng tax yung may kakayahan na may uh, na mga kalalakihan na sila ay may kakayahan na ma buhay o magbayad ng tax at kung hindi kayang pangalagaan ng mga muslim ang lugar na ito hindi sila uh, kukuhanan ng tax dahil ang tax na ito o yung tinatawag na kinukuha sa kanila na ano ay para ito sa pangangalaga sa kanila at sila ay may freedom sa kanilang uh, kalayaan sa kanilang relihiyon ito ang kagandahan ng Islam. Kaya napakaganda po ng turo ng Islam. Hindi katulad ng, ng sinasabi ng iba. Ang, mga, ang mga Muslim ay mga terorista. Ang mga Muslim, si Propeta sallallahu Alaihi Wasallam puro pakikipaglaban. Pero hindi na bakit nakipaglaban ng Propeta? Bakit si Jesus kaya nang sinabi siya, ano, hindi ako naparito para sa kapayapaan, kundi para sa, tinatawag, tinatag, nabagid sa uh, translation sa ano eh, para sa espada. ha huh? Pero si Jesus, hindi siya nakipaglaban sa panahon na yun dahil kakaunti lang sila, wala siyang kakayahan. Kaya nga sinabi na sa pagdating niya, pag dumating siya muli, siya ay um, ano, makikipaglaban. Merong jihad. Dahil kinakailangan na makipagjihad sa mga tao na mga api. Anong gagawin natin sa mga tao na nang api? Sa mga tao na mamamatay tao, sa mga, mga tao na ano, pag hindi sila nagbalik loob, anong gagawin sa kanila? Hahayaan? Para tinatawag na ma, ma, magkaroon ng pinsala sa, sa mundo? Hindi. Sa Islam, kinakailangan eh, eh, ang turo ay kinakailangan na makipaglaban sa kadala pag hindi sila nagbalik loob, hindi sila nagbago. Dahil sila ay makakapinsala. So dito ang Islam, pagdepensa, pagprotekta sa mga, ma mga mahihina, mahihirap, at yung ipalaganap ang katarungan. Okay. Yan ay isa sa mga dapat nating maintindihan sa relihiyong Islam. Kaya nga sa Quran, binanggit sa Quran, sinabi ni Allah sa ban banal na Quran, "Wa qatilu fi yuqatilunakum wa ta la ta'tadu inallaha la yuhibbul mu'tadin." Napakalinaw sinabi naman kayo ay makipaglaban sa landas ni Allah, yun ang jihad. Sa mga tao na nakikipaglaban sa inyo. Ha? Tinan mo? Nakikipaglaban sa inyo. Hindi kanino lamang. Kaya ang mga tao na uh, ligaw, tulad ng ginagawa ng mga mga ISIS, yan ay mga ligaw na mga tao. Bagkus, hindi la, pinapatay nila pati mga muslim, mga ligaw na mga ligaw sa turo ng Islam. sinabi, yung makipaglaban kayo sa mga tao na nakikipaglaban sa inyo. Dahil ang anong turo ni Allah sa mga tao na ano? Sa sa mga tao na ano, uh, uh, sinabi ni Allah sa banal na Quran, "Wa in jannahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas-sami'ul-alib." Kapag sila ay humingi ng kasunduan sa inyo, makipagkasundo kayo sa inyo. 'Yan ang turo ng Islam. Kapag may mga tao na gusto magipagkasundo, makipagkasundo kayo sa inyo. Subhanallah, 'yan ang turo ng Islam, napakalinaw. Pero sa mga tao na gusto makipaglaban sa inyo, ay sinabi ni Allah, "Qatilu fi sabilillah." Kayo ay makipaglaban. Ah, ano ba, alam niyo ba yung "qatilu"? ang katilo sa Arabic ay makipaglaban. Hindi pumatay. Magkaiba yung pumatay ka. Kasi ang pumatay ay walang kalaban-laban ang tao na yun. Pero ang makipaglaban ka, ibig sabihin may mga tao na gustong makipaglaban siya. Gustong pumatay sa iyo, anong gagawin mo? Ibibigay mo sarili mo? Hindi. Sa Islam, hindi. Kailangan mo iligtas ang sarili mo. Ang, ang yung pamayanan, ang yung pamilya. Kaya nga sa Islam, sino man ang abutan ng kamatayan dahil sa kanyang pagprotekta sa kanyang pamilya, pagprotekta sa kanyang kayamanan, siya ay matatawag na shahid siya ay shahid. Ibig sabihin, siya ay uh, mama, namatay sa landas ni Allah. Dahil ang kanyang pinot, uh, pinotra, uh, ay ang kanyang pamilya, ang kanyang kayamanan, ang kanyang sarili. So ito po ang kagandahan ng relihiyong Islam. Kaya makipaglaban kayo sa mga tao, nakipaglaban sa inyo. Uh, wala ta'tadu. huwag kayong magmalabis. Kung nagkaroon ng laban, huwag kayong magmalabis. Inna Allah la yuhibul ma'atali. Dahil katotohanan ng Allah, ayaw niya ng mga tao na sila ay nagmamalabis. Kaya sa Islam, kung nagkaroon ng labanan, sa pagitan ng, ng uh, hindi muslim o sa mga tao na mapatulatan uh, ng ngapi o sino man ang mga ano, ay syempre, una-una, uh, kahit yung magdepensa ka, hindi pwede patay ng bata, hindi pwede patay ng babae, hindi pwede patay ng matanda, yung tumalikod, hindi pwedeng patayin. Yung mga lalaki lang na sila na nakipaglaw, sila pwedeng ano. Pero kung sila ay sa mag, iyo, makipagkasundo kayo sa kanila. Ah, napakaganda ng Islam. Uh, sa, sa, ibang talata pa, uh, sinabi ni Allah sa Banala Quran na kapag ang isang hindi Muslim na muharib, gusto, na gusto niya na uh, wa in, uh, istajara ka fa hata isma kalam Allah. Uh, wa uh, minal na istajara ka fa Kapag mayroong hindi mananapalataya na gusto na humingi sa iyo ng pangangalaga, pangalagaan mo siya hanggang para marinig niya ang turo ng Islam. At kung ayaw niya o kaya ba ayaw niya ng Islam o kaya ay uh, sapat na ibigay mo ng pagkakatao sa kanya ay ibigay mo siya ng payapa sa kanyang lugar. Napakaganda ng turo ng Islam. Allahu Akbar. Napakaganda. So kailangan, kinakailangan na maintindihan natin bakit nakipaglaban ng propeta. Pagdepensa, protekta ng mga may hina at ipalaganap sa sa mundo ang tinatawag na katarungan at kapayapaan. At makikita natin na kung saan sa buhay ni Propeta Salaw Salam, yan talaga ang tinatawag na kaniyang ginawa. At ang jihad, katulad ng mga nabanggit, hindi katulad. Pero challenge ito sa mga sa mga ababayan natin na palagi silang nagtatanong sa ganito mga mga bagay nito. ah uh, basahin niyo po ang inyong inyong Biblia. Punong-puno po yan ng jihad pakikipaglab. Bagkos, isa sa mga bagay na kung saan hindi nila pwede maitanggi na mayroong isang propeta na inutusan ng Diyos sa Biblia na patayin mo pero ito ay hindi ta, taliwas na dito ang Islam dahil ang Islam hindi pwede patayin ng bata, matanda ang babae hindi pwede masunugin ng mga halaman, mga hayop pero itong ano sa Biblia sa lumang tipan, inutusan siya ng Diyos na patayin mo lahat huwag kang maawa sa kanila patayin mo matanda, bata, pati yung dumidindi na bata, lahat patayin mo hayop baka kambing lahat patayin mo wala kang titirahin wala kang awa sa kanila papatay mo sila utos na panginoon sa isang isang propeta niya uh, Yan ay taliwas sa turo ng taliwas sa turo Islam pero meron yan ay eh, sinasabi kasi nila ang Islam ay uh, terorista ang Islam ay nagtuturo ng uh, pagpatay o ganit ganit gani mga turo pero kapag ka, tiningnan natin ang mga talata sa Quran at ang ginawa ni propeta ang pagsasabuhin ni propeta mapa, mapapansin natin malalaman natin maintindihan natin ang hangarin ng jihad ang jihad at tulad na banggit natin, pagdepensya, pag-protect sa mga mahihina, sa mga mga kababayan saka sa mga mahihina at saka ganun ipalaganap siya, sa sa sangkatauhan, ang katarungan at ang tinatawag na kapayapaan. So dahil dito, alhamdulillah, isa ito sa mga dapat malaman ng isang Muslim kung bakit ang Propeta sallallahu alayhi wasallam ay mayroong nangyaring uh, pakikipaglaban sa hindi ang buhay ni Propeta ay pakikipaglaban at ganun rin bakit mayroong jihad sa Islam. Ngunit taliwas ito sa ginagawa o nandoon sa Biblia na kung saan sa lumang tipan nabanggit yan na isa yan sa mga subhan subhanallah na marami po na mga uh, nagmuslim na isa ito sa mga dahilan ng, ng kanyang pagsasalisit ng kaalaman na, na bakit sinasabi na iba, sa lumang tipan yan bakit magkaiba ba ang Diyos ng bagong tipan at saka ng, uh, ng uh, lumang tipan parehas di ba so dahil dito ay siya rin na nagutos na pumatay ng mga bata, matanda, babae, sunugin ang bahay, yung mga ha, mga hayo patayin, yung bata na dumidede patayin, walang ah, wag ka maawa sa kanila. Yan ang turo sa Yan ay taliwas sa turo ng ng ano, ng uh, mga propeta. Yan ay uh, ng mga nabago sa uh, tinatawag na uh, minsahi nadala ni Propeta Moses ala Propeta Moses o Propeta Musa alayhi salam. Yan ang mga nabago sa kanya. Kaya sila sabi ng Islam ay ang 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 toro na binabasa kanya ay ito ay maraming mga nabago. Hindi yung original ngayon. Yung lumantipan, hindi yan yung original. Pero may mga salita pa rin dyan o diwa na salita ng Diyos. Okay? So, Alhamdulillah, maraming salamat po sa inyo lahat sa lahat po na bumati sa inyo lang, assalamualaikum, maalaikum salam, warahmatullahi wabarakatuh. Kung mayroon po kayong katanungan, pwede po kayong mag-comment o kaya mag-message sa akin. inshaallah kung may kakayahan tayo na sagutin, sasagutin natin kung hindi, i-research natin, itanong natin sa mga ulama. Ito po ang inyong kapatid na kung saan sinisikap natin na tayo ay magtulungan sa pagpagsagut uh, sa mga katanungan sa Islam. Ako pumuli ng papasalamat sa inyo. Bumabati ng asalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh.